Mga friendship gusto mo ba talagang yumaman? Pero bago natin pag-usapan ang pagyaman, naintindihan mo ba ang tunay na kahulugan ng pagyaman? Sa video na ito, pag-uusapan po natin the five types of wealth. Alam mo ba yun? Kung gusto malaman, you got to watch this video. Videos that will make you wealthy and debt-free. Hi there, this is Shingky your Pambansang World Coach. Uh, I'm pretty excited about this session because i-unlock po natin yung sikreto ng tunay na kayamanan. Kasi parate, pag pinag-uusatan natin ng kayamanan, it's always referred to the first type of wealth, yung tinatawag na financial wealth, yung tinatawag na money and possessions. Pero alam nyo ba, may second type of wealth, yung tinatawag nating social wealth. Ito po yung tinatawag na ating status, popularity mo, social wealth. And third type of wealth is what we call as time wealth, yung freedom. Okay? Yung gusto mo magkaroon ng mas maraming oras para sa sarili mo at sa pamilya mo. Fourth type of wealth na hindi masyadong pinag-uusapan ay physical wealth. Yun yung tinatawag na health and vitality. Aanin mo ang yaman mo kung hindi ka naman malusog. And the fifth type of wealth is what we call a spiritual wealth. Ito naman tinatawag nating peace of mind. Isa-isahin po natin ang pagtalakay dito kung kayo interesado. Nako, you're in for a treat. So first, pag-usapan po natin yung financial wealth. Again, this is something that is tangible. This is something na talagang need po natin. Una ay need. Ha? We're talking about food, education, shelter, basic po. Para mabuhay po ang isang tao. Wala pa yung want po natin. Yung first muna yung need. Yung want naman po, yung mas magandang buhay, komportable ang buhay. 'di ba? Masusuportahan natin ang pangarap natin, bahay, sasakyan, travel, edukasyon, 'di ba? 'Yan po yung tinatawag nating financial wealth. Pero importante po na kailangan nating maunawaan uli, hindi lahat ng mga taong may mga financial wealth or tinatawag nating money and possession ay masaya. Bakit? May kakilala na ba kayong mga taong na sobrang dami ng pera pero hindi naman talagang ano, fulfilled ang buhay? Malungkot pa rin ang buhay. Do you agree? type agree in the comment section if you agree. The second type of wealth is what you call a social wealth. Ito naman tinatawag na status and popularity. Ito na po, ang uh, basehan po natin dito ay mga connection, relationship, di ba? Relationship with uh, the people around you, mga mahal mo sa buhay, relationship with the people that you work with, relationship with the society that you belong to or your community. Kailangan po strong at saka positive ang relationship po natin na uh, hindi tayo toxic, tayo to ay nakaka-add po ng value. Ito po, at saka yung parang kilala ka na, or like for example, yung mga popular na tao like Vice Ganda diba or sila Kong TV diba yung mga yun kilalang kilala ng mga itong mga ito diba ito yung may tiwala ang sa kanilang tao yun ang second na wealth ang third type of wealth na actually hindi masyado napapansin at napag-uusapan is what we call as time wealth ito naman po yung oras, tungkol sa oras. Bakit po? Alam sa palagay mo, sa totoo lang, no? ito ay isa sa pinakamahalaga na hindi talaga pinag-uusapan. Binabaliwala po natin. Ang ibig sabihin po lang ng time wealth ganito eh. Yung ikaw ang may control ng iyong oras, ng iyong schedule, ng iyong daily routine at hindi ibang tao ang nagpapatakbo ng buhay mo. Hindi circumstance ang nagpapatakbo ng buhay mo. Hindi yung ika nga, mga problema ng buhay mo ang nagpapatakbo ng buhay mo. Kailang mo gusto kumain, kailang mo gusto magbakasyon, pwedeng pwede yan. Bakit po? Kasi kahit malaki ang kinikita mo, pero kung wala ka namang oras, para sa mga mahal mo sa buhay, aani mo yung laki mo ng kita. At lalo na mga kababayan nating OFW, ramdam na ramdam po ito. Bakit po? Sa sakripisyo po ng ginagawa po nila, ang pinagpapalit po nila oras na sila ay malayo sa kanilang pamilya. At alam na alam niyo po yan kung gaano kahalaga yan. And the fourth type of wealth is what we call as physical, yung tinatawag na health and vitality. Napakahalaga rin po, aanhin mo ang iyong milyon, aanhin mo ang iyong katanyagan, aanhin mo ang iyong oras kung wala ka namang kalusugan. Di ba? Pero ito yung weird part. Eh. I don't know if you would agree with this statement. We use all our health to gain all the wealth in our lives. But at the end of our lives, mga kababayan, we use all our money and wealth to gain back our health. Kaya importante po, kailangan balance rin po na hindi lang panay pera, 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 nawawala na at nanene Black mo na yung kalusugan mo. Aanhin mo ulit ang yaman mo. Kung hindi ka naman healthy, hindi mo nalalasahan ang pagkain mo, di ba? And last but not the least, yung pinakamahalaga, I do believe, na hindi rin masyadong binibigyan ng pasin, is what we call as the spiritual wealth. Ito po yung, iyong paniniwala, pananaw. Kung mayroon ka na yung paniwalaan ng Diyos, Diba? na hindi mo nakikita. Diba? Something that you don't see, but something that you believe. That is what faith is all about. Faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Kahit di mo nakikita ang hangin, na niwala ka na may hangin dahil ito ay nalanghap at bibigay sa atin ng buhay. Kahit di mo nakikita ang iyong utak, pero naniwala ka na meron kang utak sa loob ng iyong ulo, kasi kaya nga nakakapag-isip ka na maayos. Kaya nga, ang spiritual world para sa akin is also about peace of God in your life na may alam mong na may isang Diyos na buhay na hindi ka iwanan at pababayaan na may isang Diyos na may control ng buhay mo kahit anong pinagdadaanan mong pagsubok alam mo malalagpasan mo dahil may Diyos na gagabay po sa inyo kung malaman mo lang talaga yung spiritual aspect mo magkakaroon ka ng purpose magkakaroon ka ng direction magkakaroon ka ng tinatawag na self respect. Do you agree? So among the five things that I've just discussed with you right now, hindi ako nandito para manermon, hindi ako dito para magbigay lang information, but I want to challenge you in this portion of ours. I want to challenge you to think, reflect, and apply. Sige, umpisa muna natin yung financial wealth po natin. I want you to get a piece of paper right now and ask yourself, from level of 1 to 10, 1 is the lowest, 10 is the highest. Kamusta ang level of finances mo? 1 is the lowest, 10 is the highest. Hmm. Pakisulat na lang sa comment section. Oo. Ano ba yung level mo? Pag sinabi mo below 5 ka, yun nga, medyo delikado po. Ang ibig sabihin po niyan, eh, probably, lubog ka sa utang, financially stress ka, wala kang ipon, nasa below 5 yan, di ba? Kung ikaw ay nasa 5, pasang awa ka. Pag ikaw ay nasa 7, siguro pa on ka na. Pag ikaw ay nasa 8 and 9, nako, ibig sabihin, maganda yung financial situation mo. Number one, gauge yourself. Okay? Kamusta ang financial Wealth mo. Number two, let's talk about social wealth. Di ba? again, 1 to 10. 1 the lowest, 10 is the highest. Kamusta ang relationship mo sa mga pamilya mo at mga kamag-anak mo? Dumadami ba kaibigan mo at kamag-anak mo sa iyong uh, buhay at na uh, marami kang mga connection? Diba, marami bang nagtitiwala sa iyo at may marami kang pinagkakatiwalaan? Diba, ikaw ba ay nakakatulong sa iyong komunidad? At ikaw ba ay nagiging ika nga? Pagpapala sa ibang tao, hindi ka nagiging pabigat. From 1 to 10, I want you to gauge yourself pakisulat. Type in sa comment section. So, kung ikaw ay nasa below 5 ulit, ibig sabihin po, uh, hindi pa masyadong healthy ang iyong social wealth. Mababa ang iyong level. Ang goal po natin is to go from 5 and above. So, ask yourself, anong pwede mong gawin para ikaw ay mag-improve? Let's go right now to time wealth. Nako, importante to. Gains ulit tayo, 1 to 10. 1 is the lowest, 10 is the highest. Pakit type sa comment section. Okay, paano malaman? Control mo ba yung oras mo? or may ibang tao nagko na nagkocontrol na nagdidikta ng oras mo. Yung oras mo ba na ibibigay mo ba talaga sa mga taong mahalaga sa iyo sa buhay? Yung asawa mo, yung anak mo, yung mga mahal mo sa buhay, sa magulang mo. Meron ka ba tinatawag na work-life balance kung meron man yan. ba? Diba? Ika nga, napaprioritize mo talaga yung mga bagay mo sa buhay. Again, 1 to 5, bababa po yan. Ang goal natin is 5 and above. And then number 4, check din po natin from 1 to 10 ang iyong level in terms of your physical wealth. Kamusta ang iyong kalusugan? nag exercise ka ba? Yung timbang mo ba na may maintain mo? Nasusot mo ba ba yung lumang damit mo? Or ikaw ay nagpa-practice ng tinatawag na self-care and stress management? Or ikaw ay financially stressed, emotionally stressed, mentally stressed, and physically stressed pa? At marami ka nang nararamdaman at marami ka nang maintenance medicine pag 1 to 5 ang mo hindi maganda po 'yan ang goal natin is to work from 6 up to 10. And last but not the least, how is your spiritual wealth? Mga kaimponaryo, kabatchatarian na nakikinig, meron pantin ng na peace of mind. Peace of mind with God, peace of mind with others and peace of mind with yourself. Kahit may pagsubok ang dinadaanan, ang sa buhay naman hindi naman po nawawala ang pagsubok eh. Ang importante pag dumada ka sa pagsubok, may kadamay ka. Yat at ang Diyos, yan ang ibang tao na susuporta sa at yung sarili na niniwala ka na kaya mong lagpasan ito. So, from 1 to 10 again, gauge yourself. So, I want you to take time to reflect honestly on each of these five dimension. Tapos, alamin mo kung ano yung strength mo, ano yung weaknesses mo. By assessing po itong wealth dimension na ito, ito, malalaman mo na kung nasaan ka ngayon. At paano mo talaga maabot? Again, hindi lang ito tungkol sa finances. Again, let's talk about, again, number one, it's your financial wealth, your social wealth, your time wealth, Your physical wealth and spiritual wealth. Pero huwag kang aalis ha. Meron akong bibigay sa inyo na libre. Meron akong pahabol na sa inyo libre. If you are still here with me up to the 10-minute mark, type I'm here, type I'm here. At huwag kayong alis. May good news po ako sa inyo. Kaya nga, i-check iche nyo to from 1 to 5. Di ba saan ka mababa dito kapatid? Saan ka mababa? Paki-type na rin sa comment section. So ito pong gagawin ko po, no? Kung ikaw ay interesado naman, no, sa iyong financial well-being. I have an exciting opportunity for you because I want to give you a free, F-R-E-E. -E. Yes, you heard it right, a free webinar that will help you to assess your current financial situation and then paano mo makakamit ang iyong financial goals. Okay? So, ano pong matututunan nyo? Number one, you will learn strategies to work towards your financial objectives. You will understand the step-by-step -step guide kung paano mo makuha ang iyong financial goal. Yan ba ang gusto mo? Kung yan ang gusto mo, type gusto in the comment section. Ito pong gagawin po natin. Ha? Paano mo makukuha tong uh, webinar na ito? Sa dulo, ibibigay ko sa inyo URL address. But you have to act quickly. Bakit po? Itong free session will remain available only for a short period of time. Pero madi-deactivate po to and then you won't be able to access it anymore. So don't miss out on this chance to improve your financial worth. Okay, ang gagawin mo lang, reserve the spots right now pa ano? All you need to do is just click on the link below or on top kung available pa itong webinar na ito or just go to tyl.group. tyl.group. Check nyo kung active pa to Kung active, panoorin nyo. Sana naman nakatulong po ako sa inyo kung kayo ay may passion at goal na makamit ang iyong financial journey. Your financial journey starts with this link. Maraming maraming salamat. Sana naman na-enlighten po kayo. At uh, matandaan po natin, hindi lahat ng oras sa buhay ay tungkol lang sa pera. Meron pang ibang bagay na mahalaga ang tanong, binibigyan mo pa ng oras at ng halaga. Tatandaan, tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.